welcome to TNS Vlogs PH Buhay Probinsya. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano umakyat ng 30 feet na nyug. Ayan, susubukan natin at ang gagawin natin dito, hindi tayo kakapit. Ayan, maglalakad tayo dito sa puno ng nyug. Ayan, at kukuha tayo ng buko mamaya. Tingnan natin kung paano gagawin natin. Kaya natin to, challenge na naman to. Ayan, challenge. Ayan. Nakasapatos pa yan. Ayan, tingnan nyo naman. Ayan, mukhang mahirapan tayo. Kailangan magtanggal muna tayo ng sapatos. Ayan. Tanggal muna ng sapatos, baka malaglag. Ayan. Ito, pampatibay. Ayan, naamuyin nyo yung medyas para medyo malakas. Ayan. Okay. Ayan, kapit na kapit. Ayan, medyo mabaho pa. Grabe to. Ayan, tingnan mo, nakatayo. Ayan. Pampalakas. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, ang bango. Ayan, tingnan natin. Kaya natin umakyat dito. Nako. Ayan. Tingnan natin. Ayan, malalaglag. Ayan. Kailangan balancing ito. Pag hindi, lalaglag ako dito. Ayan. Ayan. Mahirap pala yung ganito. Akit ka sa buko ng naglalakad. Tingnan mo naman. Ayan. Paano kung tayo kukuha ng buko dito? Ayan. Abot ko rin pala ata. Mukhang abot ko ata. Ayan, tingnan ko nga. Dapat pala nandiyan na lang ako sa baba. Ayan, tingnan mo. Ito lang pala kukunin ko. Ayan. Abot nyo ba? Abot nyo ba? Ayan, abot. Bababa na lang ako. Pakahirap pa ako. Anak na wet. Abot ko rin pala. Ayan, ganito na lang. Ayan. Ayan. Dadala ko. Ayan. Nagpakahirap pa ako umakyat doon. Ayan. Abot ko naman pala dito. Nandito na yung buko. Yan o. Kuhanin ko na lang. Ayan. Nakakatuwa, no? Pakahirap ako umakyat doon. Pagdating dito, abot ko rin pala. Ayan. Katuwaan lang yan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. God bless po sa lahat. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos.